Ayun, good morning sa inyong lahat mga kalabarkada. Kumusta po kayong lahat dyan? Bali, ngayong araw, pupunta kami ni paring Nico dun sa may bilihan ng ulo ng baboy. Tapos sa Lamo. Tapos pupunta rin tayo ng Filipino Food Store para ipakita ko sa inyo mga kalabarkada kung magkano yung mga presyo ng bilihin sa may Filipino Food Store. Ito, kasama natin sila paring Nico. May paring Nico. Bili ka ng manok. Manok? Manok ba? Sige. Yun mga kalabarkada, bali ang unang destination namin ni paring Nico, pupuntahan namin yung murang bilihan ng ulo dito, ulo ng baboy. Kaso ang problema, parang sarado. Yun yung bilihan. Wala, yan mga kalabarkada. Yun may ulo, 2,000. Yan, 2,000 yung ulo ng baboy. Ito? O yata. O yan nga. Ang bulalo. Ito. Ang problema nga lang mga kalabarkada, sarado kasi linggo. Ayun. Ang susunod na pupuntahan natin mga kalabarkada ay yung Lamo. So tara. Yung sarado to eh. Siguro pupunta na lang tayo ng Philippine Food Store. So tara. Punta muna tayo ng Lamo mga kalabarkada. Mga kalabarkada, malapit na tayo sa Lamo. Tumbahan yung mga bike ko, ang lakas ng hangin. Yan. We're here at Lamo. Yan. Ayun mga kalabarkada, nandito na tayo sa Lamo. Yan. May pushcart na tayo. So, tara, silipin natin yung mga bilihin dito sa loob ng Lamo ulit mga kalabarkada. So mas mura tong sibuyas dito, 158 lang. Yan. Yung sibuyas na to, yan yung presyo. Mura din yung saging nila mga kalabarkada. Yan, saging 230 to lang. So saging 230 to yung presyo. Avocado. So avocado mga kalabarkada, ilan yung presyo na ito? Bali 91 yung isang piraso. Mas mura dito ng kunti kesa dun sa pinagbugroceryhan namin sa baba, dun sa malapit sa amin. Bali bibili pala tayo ng luya. Yung presyo ng luya mga kalabarkada, 209. Mas mura ng kunti ito. So, meron pa 188. Mag-ukay-ukay na lang tayo ng luya. Tapos ito, bawang. Bibili rin tayo ng bawang mga kalabarkada. Kanong presyo nito? Yan yung presyo na 91 yung presyo ng bawang. Ito na yung mga bilihan na rin ng isda mga kalabarkada. Yan, mga bilihan ng isda. Ayun, dumampot agad si paring Nico. Dong, paborito mo? Palos? Hindi yan palos. Parang yung nahuli ko yata ni Jomar eh. Oo, parang ganun sa nahuli ni Jomar. Ubod to. Ubod yun, ubod. Bali ang presyo pala nito mga kalabarkada, yung parang itong ubod. Ito 453. Mahal mahal dito pala yung ubod. Yung palos kasi mahal. Tingnan nyo yung mga presyo ng isda mga kalabarkada. Yan. Kung bakit kami nagfi-fishing. Ayan Ba? Yan.
Ito yung presyo. Puro 198, tatlong pirasong isda. Samantalang pag nangisda kami, libre na. Pag nag-ilaw kami, libre na yung mga kalabarkada. Ay, ito. Itong masarap na isda mga kalabarkada. Ito yung marami sa amin. Abo yan. Ito. Sarap yung prito. 319. Ito. Ang tawag sa amin ito, lumalanang. Yan. Pero syempre 319 isang piraso, parang 100 isang piraso. Bibili ka ng bigas? Hindi. Ito pala yung presyo ng mga bigas dito mga kalabarkada. Ito. Ano? 10 kilo 3,280. Pag may tax, ayan 3,500. 10 kilo yan mga kalabarkada. Ito lang ba no? Kasi nito ba yan? Ay, oo. Parehas. Ay, hindi, iba. Parang mas maganda. Ito naman yan, yung mura mga kalabarkada. parang mas maganda to. Oh. Mas, parang mas maganda nga yan. Grabe naman. Ito yung mura mga kalabarkada. 2,584 pag may tax. 2,790. Kaya, bibili ka na ng bigas. Ito na, dito ka na sa mas mura. Kaysa naman dito ang mahal. Halos parehas lang naman yung lasa. Dito na tayo yung mga kalabarkada sa bilihan ng karne. Ayan o. Baka. Yan yung presyo. 401. Ilang grams lang to? 273 grams. Ay hindi. Grabe yung presyo ng baka nila dito mga kalabarkada. Mahal. 2,413. Ayan o. Yan yung presyo. Mahal. Kaya hindi tayo bibili ng baka. Magbaboy na lang tayo mga kalabarkada. Ito dito. Mas mura to. Dito lang tayo sa mamurahin. 920. Nahanap ko yung yung parang malaman-laman na may taba-taba. Yun ang masarap na yun ang masarap na yun ang masarap na yung mga kalabarkada. Ayan na, kukunin natin. Presyo nito 865. Ayan, kasama na yung tax dyan sa 865. Bili tayo ng karne. May tig sa 700 din dito. Luluto natin to pang nilagang baboy. Yun. Bali dalawa yung kinuha natin. Oh, ito pala yung pinapabili ni Patchot mga kalabarkada. Sa Dia. Yan. Papabili kasi si Patchot eh. Bali bibili lang tayo ng tinapay natin. Yung presyo mga kalabarkada. Yan. Yan yung presyo ng mga tinapay dito. Yan o. Ito. Yung tinapay nila mga kalabarkada. Bali bibili tayo nito. 184. So, kaya natin ubusin to. Yan. Yung presyo 489. Yan. Yung presyo ng tinapay na to. Pero mas mura to. Ito masarap. Yan, 298 lang siya. 298 lang yung presyo nito mga kalabarkada. Oh, marami na to. Yan. Ito yung
Sashimi yata to tawag dito, sashimi. Bibili tayo. Bali yan ang presyo mga kalabarkada. Yung bibilhin natin. Yung mga kalabarkada, bali magbabayad lang tayo. Tapos pupunta na tayo dun sa may Filipino food store. So bali ito lahat yung presyo ng pinamili natin mga kalabarkada. Bali magbabayad lang tayo. Ganito yung pagbabayad dito mga kalabarkada. Pasok mo lang to. Ito, pipindutin lang to. Yan. Ito, pipindutin lang to mga kalabarkada. Yan. Lalabas na yung sukli mo. Ito na yung sukli natin. Ito na rin yung barya-barya natin. Yan sa parang nito. Grabe, 6,000 yung bill. Mas malaki yung bill nito sa akin. Ayan mga kalabarkada. Bali, nakapagbayad na tayo. Bali, ang susunod na pupuntahan natin yung Filipino food store. Ipapasilip namin sa inyo mga kalabarkada yung mga presyo ng mga bilihin din doon. Tara. Bali, babalutin lang namin itong mga pinamili namin. Tapos, aalis na tayo. Kita-kita tayo doon mamaya mga kalabarkada. Ayun mga kalabarkada. Bali, papunta na kami sa Filipino food store. May nabingwit pala kaming Pilipino. Ayan na. Ang tunnel. Woohoo! Yeah! Pababa na. Ayun sila, sa likod. Ito na tayo sa may Filipino food store. Yan. Ayun na. Chinese foods, Philippine foods, saka Vietnamese foods. Yan. Ito, tara. Papasok tayo dito ngayon mga kalabarkada. Titignan natin yung mga bilihin dito. Ito yung sinasabi ko mga kalabarkada. Una pa lang, Nor cubes. Magkano? Ito yung presyo. 280. Yan. Yan. Nor sinigang. Ito. Ang presyo na ito nandito 180. Yan. Tapos ito, tuyo. Ito yung presyo 550. Soy sauce. Yan. Yan yung presyo nya. Yan o. 550. Tapos ito, Magic tayo. patis naman. Ito, may patis sila dito. 280 rin yung presyo. Yan. Magic sarap. Meron din silang magic sarap. 180. Yan. Ito yung Mang Tomas, mga kalabarkada na sinasabi ko sa inyo. Kasi nung nag-vlog tayo na nag-unboxing tayo dun sa pinadala ng misis ito. Sabi ko, ayan yung presyo niya. 580 yung presyo. O diba? Nasa 250 plus na kung sa Philippine money. Ito yung mga sardinas 130. Mayroon din sila dito mga kalabarkada. Ito, mga panggata. Yan, ito yung presyo. Mga skyflakes. Ito mayroon din sila yung panglaing. Ayan, gabi. Ayan o. 420 yung presyo. Ito, mayroon rin silang miswa. Yan, 300 yung presyo. May mga suka rin sila. Yan, mga kalabarkada o suka. Yan yung presyo, 450. Yan. May mamasitas. Yan. Ito, meron din sila ito mga dilata, maling, yan, corn beef. Yan. Meron din silang munggo dito mga kalabarkada. Munggo. Ang presyo ng munggo nila 260. Tapos ito, itlog na maalat.
350. Meron din sila dito, bagoong. Ang presyo ng tuyo nila dito mga kalabarkada. Napakaliit 500. Yan ang presyo. 550. Napakaliit mga kalabarkada. 1,000. Ito pa, safeguard 350. Meron din sila dito mga ulo. Yan. Ito mga frozen din nila yung mga yan mga kalabarkada. Meron din sila dito mga paa ng baboy. Ayan. Ito may mga noodles din sila. Yan, noodles. Ito yung presyo ng noodles nila, 130. Meron din sila nito mga kalabarkada. Buko juice. Bili tayo nito. 3 years na tayo din nakakatikim ng buko, yung natural na buko talaga. Bali, marami pala nagtatanong mga kalabarkada kung magkano raw yung binayad ni Mrs. dun sa post office nung pinadala niya sa akin. Bali, ang binayaran niya ay nasa 4,000 plus o kulang-kulang 5,000 Philippine pesos yun. Pero nakita nyo naman yung presyo dito kung gaano yung presyo na to. Diba? Nakatipid tayo ng marami tayong natipid doon nung nagpadala si Mrs. Biruin nyo na lang yun kung gaano yung presyo dito sa Filipino Food Store. So tara, uwi na rin tayo mga kalabarkada. Nakasakay na tayo sa ferry. Ayun mga kalabarkada, nandito na tayo sa bahay. Nakauwi na tayo. Yan yung bike natin. So, thanks God, nakauwi na tayo ng ligtas mga kalabarkada. Yun yung dahilan kaya nagpipishing tayo. Dahil ganun nga kamahal yung mga bilihin dito. Yun, nakita nyo naman mga kalabarkada kung paano yung presyo ng mga pagkain sa may Filipino Food Store. Yun na, kaya yun ang dahilan kaya nagpapadala si Mrs. sa akin ng mga ibang kailangan ko dito, kagaya ng mga sinigang mix. Gawa nga nung ganun nga kamahal yung mga bilihin. So sana nagustuhan nyo tong video namin ni Paring Nico sa napumunta kami nag-grocery. At sa lahat ng mga bago dyan na nanonood at hindi pa nakapag-subscribe, sana mag-subscribe na po kayo sa ating YouTube channel. At huwag kalimutan i-click yung notification bell dyan sa baba para lagi kayong updated sa mga videos na ilalabas namin. So, hanggang dito na lang mga kalabarkada. Itong video na to, ingat, God bless, at lagi nating tatandaan, God is good all the time mga kalabarkada. See you on our next vlog. Bye bye.